samahan nyo ako muli mga bro sa ating paglalakbay ng ating backdoor from Labrador to Infanta. This is the second part na ating pong mapapanood ngayon. Samahan nyo po ulit ako mga bro. Punta tayo dito, daan muna tayo dito sa may grotto. Makita nyo mga bro yung isa sa mga pinapasyalan ng mga nagre-ride. Bro, kung makikita nyo, ang ating pong video ngayon ay hindi siya nakaset sa yung stabilization, hindi siya naka-on this time mga bro, kaya pagpasensyahan nyo na yung video, parang extreme po ang kinalabasan. Napakaganda dito mga bro sa part na ito. Yan, kung makikita nyo, may mga madadaanan tayo dito na mga maraming baka, dahil maraming baka dito mga bro na inaalagaan. Dito sorry, makikiraan lang po. Tumakbo yung baka mga bro. Sino kaya tong tao na to na dito? Yan, nandito na tayo mga bro. Okay mga bro, nandito tayo ngayon sa grotto, part pa rin ng Mount San Isidro mga bro. So itong kinatatayuan ko ay dito yung may grotto na ginawa. Ang lawak ng space dito mga bro. At sa pagkakalam ko, parang ginawa ito para sa camping site. Pag pwedeng pagkampan, kasi mayroong CR doon at mayroong mga underneath. Dito sa kinatatayuan ko ay mayroong underground mga bro. Parang may kwarto-kwarto. Saka bonfire, saka may CR dito. So dating working ito siguro mga bro. Yan, at saka sa gawa ng palaging may sunog dito, yun na namatay itong mga maganda to, itong punong kahoy. Sana kung hindi ito nasunog. Yan, wala na rin bubong, pwede kang sumilong. Yan, parang sinisilungan na lang ng mga baka. Pwede dito. So, ibig sabihin, yan o. So, pwedeng mag-camp. May upuan pa o. Parang abandoned camping site. Pero pwede pa rin siguro kung yung nagbabantay magpaalam dyan sa may mga bahay dyan tanungin na lang.
Yan. Dito yung mga spot na pwede nyo puntahan mga bro. So samahan nyo ako sa ating pagbiyahe. Yan, hindi basta-basta yung susuungin natin na biyahe mga bro. Kailangan kondisyon ng isip. Okay, sige mga bro, at iligpit ko na lang ito at uusad na tayo. Yan. Punta na tayo mga bro. Yan, kung makikita nyo mga bro, may mga ganito na ating dadaanan. Yan, kailangan lang natin buksan at ibalik para hindi makawala, makatawid yung mga baka sa kabilang dako. Bali, palusong ito mga bro, itong tinatak natin. At nasa part tayo ng bangin sa left side natin. Kaya kunting ingat mga bro. Tuloy-tuloy na tayo mga bro. Mapapasabak si MX 150. Tama ito. Yan, daanan lang ng tao mga bro.
maiipit ang paa mo pag hindi ka nagkamali ka ng yun o. Maraming nag-i-slide. Yan. Mga bro, mapapansin nyo may mga ganito. Yan. Sinasara yan para yung mga baka ay hindi makalusot sa kabilang dako mga bro. So mag-ano tayo? Mag sweater tayo kasi panangga ng ano, mainit. May mga kabahayan na dito mga bro, pero madalang. Maraming ano mga bro. So protection sa mga baka. So hindi biro talaga tong dala natin mga bro. Dito masusubok tong tibay ng motor natin. Yan unusual kasi pang may kargada tayo na mabigat. So hindi basta-basta din itong daan na tinatahak natin. Proceed ulit tayo. So yung takbo natin mga bro ay chill lang na takbo kasi hindi pwedeng magkamali mga bro. Ang importante sure na hindi tayo matumba. Yun lang naman yun eh. Wala naman tayong kasamang napakalambot ng shock nitong motor natin mga bro, kaya napaka ano siya, yung comfort mo talagang mararamdaman mo.
sa torque naman, pwersa, okay lang naman din sa akin. Sakto lang, kayang-kaya niya akong buhatin mga bro. Oh, yeah. Woo! Ganda. Tayo. Oh. Yan pa yung ano, susuungin natin. So napakalayo-layo pa na bundok. Yan. So ganito kahirap yung daan dito pala. Bali natatanaw na natin yung solar dito sa bandang Bugalyon mga bro. Yun o. Yan, mga solar na yan. So tatawid pa tayo dito, lulusong pa tayo dito mga bro. Yan, yan medyo matarik yan na part. So papunta tayo doon. Ganda. Siguro wala nang masyadong akyatan ito. Usual ano to, puro pababa na. Kasi yung paakyat doon na yung pinakamataas na inakyat natin mga bro sa Mount Isidro. So dito na lang yung mga trail dito ay pababa. Mayroon ding ano pero mas more on pababa tayo. Tsaka medyo ano yung mga bato. Pag magkamali ka ng preno dyan pwede kang matumba. Kaya ingatan na lang natin mga bro. Priority natin yung ano, yung safety natin. Kahit na mabagal tayong magpatakbo ay makakarating tayo. So yan. Ang bangis ni MMC MX150 XR. Believe ako dito mga bro kasi yung mga ibang mga China brands ay na-try kong sakyan din. Iba yung ano suspension nila. Okay, mag-proceed ulit tayo mga bro. Ganito ang maganda kasi mayroon tayong oras na hindi tayo naghabol ng oras. Kaya pwede tayong magpahinga-pahinga mga bro. Okay, so mag-proceed ulit tayo.
naipit tayo sa sandwich. Isa na naman, usad tayo, hanap tayo ng ano mapaglutuan natin. Talagang ano, madulas na part dito. Guide us Lord. Yan. Medyo may kahirapan dito. Opya. Makikita nyo bro, parang madali lang ano. Ang mahirap kasi yung paluusong. Yan, pababa na naman mga bro. Grabe. Ano kasi mga bro talagang mabigat kasi itong dala natin kaya medyo may kahirapan. Tingnan nyo mga bro, inaakit lang nila itong pupub na ito. Pupub ang tawag sa amin sa ganitong sasakyan. Ito yung sasakyang pang bundok mga bro. Single cylinder na makina yan, diesel. Yan.
Grabe ang palusong talaga bro. Parang ano eh, naabot yung hangganan ng shock natin sa harap. Front shock. Endurance. So pwede tested na ito. Dito mga bro, ito yung daanan nila na nagmumotor din papunta dito sa ating tinatahak mga bro. Tatawid sila doon sa Bugalyon kasi doon ang daan nila. Tatagos sila sa Bugalyon. Pero yung papunta na tayo sa Mabini mga bro. Malapit na tayo. So kalapit bayan. Kung magpapa-highway tayo from Labrador to Mabini ay yan, iikot ka pa from doon sa Sual, Alaminos, tapos magpapakaliwa ka yun sa Mabini. So ang ginawa natin mga bro ay tumawid lang tayo sa bundok kasi kung titingnan natin sa mapa ay tawid lang. Yun nga lang, hindi nga mararating ng mapupuntahan ng normal na sasakyan, yung mga 4 wheels na hindi 4x4. At kahit 4x4 mga bro, may mga dinaanan tayo na hindi kaya. So single na motor lang. At saka yung dapat yung medyo mataas yung clearance ng makina kasi talagang aabot, baka mababasag yung makina mga bro pag ano sa bato. Yan, so tingnan nyo. Kaya pag nakapunta kayo sa mga ganitong lugar mga bro, ma-appreciate niyo yung kabuhayan natin dyan sa dito sa baba. So i-consider natin mga bro yung panahon ngayon na hindi tagulan. Hindi tagulan nga lang, oh, hirap. Lalo pag tagulan mga bro, madodoble yung kalbaryo, yung pag biyahe sa mga ganitong klaseng daan. Dahil sa ito ay madulas at pwede kang madisgrasya kahit anong oras. Kagaya nito mga bro, namatayan tayo. Grabe. Parang yung shock absorber mga bro ay ano eh, yan, para tayong naglalakad lang. Pinag-iigian ko lang tong pagdadrive mga bro kasi mahirap na. Ano, matayan tayo. Oh, ibig sabihin pagpapunta doon sa pinanggalingan natin ay talagang ano siya, paakyat ng sobra. Grabe. Isa na rin mabigat tong dala natin talaga. Wala namang angal mga bro kasi kailangan din naman natin tong mga gamit na to eh. Kagaya kagabi, yan, this nakapag-relax tayo ng nakapagpahinga tayo ng husto dun sa Mount Isidro.
Yan. So may batis na dito mga bro. Maghanap tayo ng mapag lutuan natin mamaya. Tawid ilog. Pangalawang tawid. Nakita ko sa mapa mga bro, maraming tawiran na tubig dito. Marami pang buho dito, oh. Lalaki. Yan mga bro, tumigil tayo muna dito sa may lilim at tabi natin ang ilog. Yan. Kasi magluluto tayo ng pananghalian natin mga bro. Kasi kanina nagkape lang tayo nung umalis tayo doon. At yan. So may lutuan dito, makikisilong muna tayo. Luto sa kahoy. Para magkalasa mga bro.
Ugasan lang yan, tapos babado. Dalawa lang, pwede na. Kaya na tayo mga bro. Ay, salamat, madakila kayo in Jesus name. Amen. Let's go. Sarap mga bro. Okay mga bro, alis na tayo. So dito tayo na malagi ng ilang oras at nakapagpahinga na tayo, nakakain na, ay mag-proceed tayo ulit mga bro. Tawid tayo dyan sa ilog and then mag-continue tayo sa biyahe natin. Tawid ilog tayo. Ganda dito oh. Ilog dito mga bro.
mga manok na dito, ibig sabihin may mga bahay na. At hanggang sa mayroon akong nadaan ng bahay ng isang lokal mga bro, at ako'y nagtanong at nagpakilala at nakilala ko rin siya at kami nakapag-usap. Hello mga bro, at medyo natigil tayo dito ang stopover natin sa kay Bro Ruel, na dito na tayo matutulog mga bro, at bukas na tayo uusad going to Infanta. At napasarap ang kwentuhan namin na binisita ako dito. Yan, magtitinula kami ng native na chicken. Nakakamiss yung ganitong ganitong ambience ng pamumuhay mga bro. Tahimik. Kuha. Kuha. Good morning, kape tayo. Kape with Brother Will. This is Brother Jer once again. Nandito tayo ngayon sa Dalupang, Villacorta, Mabini mga bro, sa Pangasinan. Bali ang natin ay continuation pa rin ng natin, ng adventure natin from Labrador going to Infanta. Yung backdoor natin mga bro. Bali dito tayo dumaan sa mga bundok. Yan. So tinawid lang natin yung mga kabundukan na yan kasi para makita natin mga bro yung mga ibang daan gaya ng ganito, sa mga mahilig mag-trail ay may daan po dito papuntang Infanta, at malaki ang matitipid yung oras at distansya dahil shortcut mga bro. Yun nga lang, hindi lahat ng sasakyan ay pwedeng makadaan dito dahil ang pangunahing sasakyan nila dito ay motor mga bro. Pag may motor ka, kaya mo itong i-backdoor from Labrador or from Bugalyon ka galing going to Infanta mga bro. At the same time may mga ibang daanan dito going to Sual at saka bayan ng Mabini mga bro. Pero ang natin ay para mahaba-haba yung biyahe natin, susubukan natin dun sa pinakauli-ulian ng part ng Pangasinan sa Infanta mga bro. Okay? So nandito tayo ngayon dahil sa kadahilan ng kahapon mga bro ay dumaan ako dito sa bahay nila ni Brother Rowell, ay napasarap ang kwentuhan namin mga bro, at hanggang sa hapon na ninayaya ako dito na kahit dito na lang ako tumuloy, ay mainit ang pagtanggap niya sa akin dito mga bro. At the same time kasi mag-isa lang siya, o sige para may kasama naman ako, sabi ay dito na ako nagpalipas ng isang gabi mga bro, at hindi ko na naipagpatuloy yung video ko dahil yun nga, mas inuna ko na lang yung pagkikipag-usap sa kanya. At sabi ko, umaga na lang ako libot-libot at makita yung mga paligid nila dito. Dahil dito sa part na ito, sa lugar nila, ay kumpleto sila mga bro. Mga livestock, mga halaman, na yung kailangan mo, basic needs na kahit mag-shutdown o mag-pandemic or
hindi ka makapunta sa bayan ay nandun may mabubuhay ka na. Bali nandun si bro, yan o, busy na siya o. Yan, sabi ko mag-work ka lang, huwag mo akong alalahanin kasi para hindi ka maabala. Yan, maglibot-libot ako, sabi o, sige. Yun, napakasarap ng luto mo bro. Hindi nyo nagluto siya ng tinola mga bro, sabaw pa lang, solve na. Sobrang busog ko kagabi. Itutur ko kayo sa nila mga bro. At ito yung simpleng bahay nila. Ganyan lang yan bro, pero yung mga materialis na ginamit dyan talagang pure at matitibay na good lumber po yan. At matibay na ang pagkakagawa. Yan. So punta tayo sa likod bahay nila mga bro. Lagay ng mga yung mga nangingitlog ng mga manok. Ayan, yung mga manok nila. So may mga ilang clips tayo dito kahapon mga bro na nakita natin yung mga manok nila kung gaano karami. At saka ito yung isang part mga bro na itlogan na ginawa nila oh. Yan. Yan. Gumbali gumagawa ng bahay si bro Ruel oh. Yan. Mga bro, ang sipag niya. Kagaya nito oh, ang lit pa lang na punong mangga, maraming bunga mga bro. Yan oh. Kulang na lang ang asin. Di ba? Yan. So kahit ganito nasa gilid lang ng daan mga bro, walang ibang nakikialam dito. Yan oh. Yan. Avocado. May kasoy. Yan. Yan, may mga mahilig sa avocado. Yan. Nandito na tayo sa kanilang fish pan mga bro. Yan. Sa totoo lang, may iba pa silang pwedeng mapagkuhanan kasi doon dyan sa ilog mga bro, pwedeng may mga isda eh. Pinakita niya sa akin. Sipag ka lang na kumuha marami. So wala masyadong stress sa kanila. Baga matitrain mo yung sarili mo sa mga ganito. Magiging matututo kang maging kontento. Yan. Mga bro, panahon na para mag-uusad tayo ulit. For today's adventure mga bro ay lalakbayin natin yung going to Infanta na. At ako ay nagpapasalamat sa ating kaibigan si Brother Ruel na nagpatuloy sa atin dito sa Mabini mga bro. Salamat bro sa napakainit na pagtanggap at mga sa pagkain, lalo sa pagkain mga bro, grabe, lumaki lalo yung tiyan ko. Napakasarap yung tinola. Sa ulitin ulit, sabi ko naman pag niya dun sa baba, pasyal din dun sa atin mga bro. Brother Will, thank you okay, abangan nyo po muli mga bro yung continuation ng ating adventure. See you.